Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sagi pun ang mga maranosong o din ng mga buni-bunian. Makapunggulang ko na sa eroy na gagaw na pananada. Nasa ko na hindi ko kurang matan sa giyang kaya si Aima M. Natiyakan mambuo ay magi ko na pinagkasusang ko ano suara niya. Nandang na rin so katawin nga si Kuya Lano yan. Gasala ko makiragama sa mo dito at pagusuran. Ay dua. Sa tiga ko, natigo naman siya sa diyangkap. Sa atin na pamakin gangan. Titangkay nga ba din sa sudi. Ay dua. Sa katin ang wassalam.
tanjiri kata